Okay po, mag-uumpisa na tayo. Maraming salamat po sa pag-attend. Uh, Saan pag uh, man po tayo ngayong sulok ng mundo naroon. Magandang araw po sa ating lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi. Nandito po tayo ngayon sa membership orientation ng uh, IMG. Samahan niyo po muna akong magdasal. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today, I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territory. I place my life in your hands. Amen. Uh, magpapakilala po ako. Ako po ang inyong speaker for tonight. Ako po si Evangeline Crisostom E. Isa po ako sa Senior Marketing Director dito sa IMG. Associate Financial Planner din po isang financial educator, OFW din po ako dito sa Hong Kong at saka uh, nanay po ng isang anak. Yan po ang aking Facebook at uh, yan po ang aking email address. Ano po ba yung pag-uusapan natin ngayon? Uh, ang tanong lang, is money controlling you or do you control your money? O bago po ako mag-start, pwede po ba akong humingi sa lahat ng attendees natin? Kung nakikita niyo po yung more sa baba ng inyong uh, cellphone, pwede po ba kayong mag-chat kung kayo po ay first time na nakarinig ng uh, orientation pong ito? Pwede niyo po bang i-chat ang number one para alam ko po kung paano kayo pag, uh, kakausapin? Doon naman po sa mga nakarinig na dati ng orientation sa IMG, pakichat na lang po yung number two. Salamat po. Ayan, si Need Snap, number one daw po. Si Ma'am April, first time na nakarinig. So, saya, salamat Ma'am Diana Rose. Okay, thank you po. <clears throat> Excuse me. So, dun po sa mga first time na narinig po itong orientation na ito, Uh, happy learning po sa inyong lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon Introduction po ng International Marketing Group. Pag-uusapan po natin si IMG, yung basic financial concept natin at saka yung growing wealth through investment. Tapos how to have the protection you need. How IMG can help you achieve your financial security. So sino po ba si IMG? Or stands for International Marketing Group. Ang vision po namin to build a new financial industry where everyone is able to earn what the wealthy are earning by bringing the secret of the wealthy to all. So pag-uusapan natin uh, ang vision namin is yung uh, uh, maibigay po sa atin kung ano po ba yung sikreto ng mga mayayaman. Ang mission po namin to help create wealth for families to make the difference for families so there will be no family left behind. Ang uh, what we do? We help people move from dreaming to doing. We bring life-changing financial concept and solution to middle-income individuals and families who are overlooked by the financial industry. Ang amin pong main office matatagpuan po yan sa uh, Nine Floor Kings Court at Chino Roses Avenue sa Makati City sa Pilipinas po. Uh, Siyempre, uh, lagi nating tanong kung pagdating sa investment, magalala uh, mag-aalala tayo kung iskam ba yan. So para sa... Uh, para malaman natin kung legit ba talaga si IMG, ang IMG po ay na-incorporated noong 2002 at registered po siya ng SEC or yung Securities and Exchange Commission as an insurance broker with a registered number 8200203947. So pwede nyo pong puntahan ang website ng SEC. Diyan po sa uh, kanilang uh, link na yan. I-type nyo lamang po ang International Marketing Group at makikita nyo po sa uh, registered uh, company ang IMG. It is also regulated by the Insurance Commission with the license number IB-09-2019-R. So, ayan po ang lisensya ng IMG. So, ang amin pong campaign, makapag-educate po ng 30 million families hanggang sa taong 2030. So, congratulations po sa mga nakikinig po ngayon dahil isa na po tayo sa mga Uh, pamilyang mapapasama sa uh, na-educate hanggang taong 2030. Yan pong The Secret to Saving and Building Your Future na book na yan. Pwede nyo pong basahin yan or hingin yung link para sa e-book dun sa mga nag-invite po sa atin. Or pwede nyo po akong i-message dun sa Facebook ko po uh, para po maibigay ko sa inyo ang uh, e-book link ng SBYF book na yan. What Uh, why do we teach financial literacy? So para po sa kaalaman ng lahat, ginagawa po namin ang financial literacy na ito kasi the rule of money is changing. So nagbabago po yung rule ng pera. Kung dati po maglagay lang tayo sa bangko pag sinabi pong may account tayo sa bangko parang ang tingin sa atin mayaman na. Noon po 'yon. Kaya lang nagbabago nga po kasi yung rules of money kasi ngayon pag naglagay po tayo sa bangko napakaliit na po ng interest na ibinibigay sa atin. So, mamaya po malalaman natin kung gaano po ba kalaki talaga yung ibinibigay sa ngayon ng mga bangko dahil dati is napakalaki halos umabot ng 10%. Kaya kailangan natin ng financial literacy kasi nga Uh, the rule of money is changing ang isa pa po lack of financial education so napakadami ng ang ang galing-galing maggawa uh, ng pera ang uh, ang bilis kumita pero uh, kulang sa financial education kaya ang nangyayari parang uh, nag uh, nag nagkukulang pa rin tayo sa budget so nahihirapan pa rin tayong mag-budget kasi nga po sa lack of financial education kaya kailangan talaga natin ng financial literacy noong 2013 ang average Filipino has financial quotient of 53% noong uh, Fin Survey of Citibank Manila Bulletin noong 2013 po Isa pa kung bakit kailangan natin ng financial literacy people live longer today. Ang dami pong nabubuhay na nang uh, matagal. Ang dami na pong uh, Ang dami na pong uh, umaabot ng edad na 69 sa mga lalaki. Yan po ay life expectancy noong 2014 tapos sa mga babae po is umaabot ng nasa 75 years old. So kung tayo aabot sa, sa ganyang edad handa po ba tayo sa retirement natin? So, pag uh, meron po ba tayong mga health crisis, prepare po ba tayo? Ang pill health po ba, kaka uh, kakasya po ba yan? Pati yung pag-ibig natin at saka SS. So, sana po is uh, uh, huwag natin uh, iasa sa gobyerno at sana kasya yung ating mga uh, pang-retirement uh, money kapag umabot tayo ng ganyang edad. Isa pa po ay yung high cost of living. Many pe many people have difficulty in saving money for their future needs. Ah, uh, isa pa rin po is yung inflation. Ang inflation po is yung pagtaas ng mga bilihin. Kung dati po nakakabili lang tayo ng 25 pe pesos na kilo ng bigas, ah uh, ngayon nasa 50 pesos na ang kilo, 'di ba? Ah uh, dati nakakabili lang tayo ng ng uh, soft drinks na nasa ang 1.5 20 pesos lang. So nung last na uwi ko ng Pilipinas, magkano na ang ano, ang isang uh, 1.5 liter ng Coca-Cola, 'di ba? Napakamahal na. So kung tumataas ang mga bilihin, san tayo bumabagsak, 'di ba? Utang. So ma magagapang talaga tayo sa utang kung hindi natin pag-aaralan ang financial literacy. Uh, sabi nga po ni Jokno, 75% or 54 million Filipinos don't have investment. As, as estimate 80% Filipinos nearing retirement age are financially unprepared for the financial cost of living beyond their employment years. More so with the risk of the sharp economic downturn brought about by once in a lifetime event like the ongoing coronavirus pandemic. So the dumating yang pandemic, and duming hindi hanta, and hindi prepared. So ang pupuntahan, yung pong utang. So, mababaon talaga tayo sa utang kung hindi tayo magpiprepare, di ba? Punta tayo dun sa basic financial concept. Abundance formula, power of compound interest, solid financial foundation, at saka yung X-curve concept. So, yan po yung apat na uh, concept natin. Unahin natin yung abundance formula pay god and yourself first or yung tinatawag natin na 10 20 70 rule Yun daw pong kabuuan ng ating sweldo yung 100% ng ating income ibawas daw po muna natin yung tithing na 10% tithes po is yung uh, bigay natin sa mga church yung uh, or kung saan man na Saan man na community na sinasalihan natin, ito yung uh, offering natin. 10% na po ng sahod natin is ating ilaan. Tapos yung savings na 20% ibawas din natin. At yun pong matitira, yun po yung ating hati-hatiin. So, 10% para sa tides 20% para sa savings, yung natitira na 70% ang ating gamitin sa lifestyle. Yun po yung tinatawag na 10-20-70 rule. Kapag po nagawa natin itong formula na to, mas madali po sa atin ang makaipon at ang mag retire ng may peace of mind. Punta tayo sa the power of compound interest or yung tinatawag natin na rule of 72. Ang 72 daw ay i-divide natin dun sa annual interest rate kung saan natin inilagay yung ating investment para malaman natin kung kailan do double yung ating pera. Yan po ay naimbento ni Albert Einstein. Sabi niya, there is no force in the universe more powerful than compound interest. Yung daw pong 72, i-divide sa annual interest rate para malaman yung uh, Uh, taon kung kailan dodoble yung ating pera. For example, naglagay po tayo ng ipo natin sa ating alkansya. Magkano po ang interes ng alkansya? Diba? Zero hindi po nag i ang alkansya. Hindi tayo binibigyan ng interest sa alkansya. Kaya 72 divided divide by 0 is equals to 0 years. So kahit ilang taon mo pong ilagay sa alkansya yan, kahit gaano katagal ka pong maglagay sa alkansya, hindi po yan dodoble. Kasi wala pong interest ang alkansya. For example, sa bank naman po tayo maglalagay. Magkano po ang ibinibigay ng banko? Yan lang mang po or 0.125%. So, ganun din. I-divide natin sa 72 para makuha natin kung kailan dodoble ang ating pera. So, 72 divide by 0.125, dodoble daw yung pera natin after 576 years. So kung ilang taon ka pong nag-ipon dyan, ipa-plus mo yung 576 years para dumobli po yung pera mo sa bangko. Hindi po kami against sa bangko so pinaaalam lang po namin kung, kung ano po talaga ang mangyayari sa bangko na inipon mo kung gusto mo rin lamang ng para sa retirement mo. Ganyan po katagal bago dumobli ang iyong pera. The secret of the wealthy how money works. So pag uh, ang sikreto daw po ng mayayaman is alam nila kung paanong magtrabaho ang pera. Ang uh, magbigay tayo ng example na 4% naman natin inilagay yung ating pera. So 72 divide by 4, every 18 years do na yung ating pera. Halimbawa tayo ay 29 years old at meron tayo 100 pesos doon sa in sa pinaglagyan natin ng 4%. Dodoble yung ating pera kailan? 29 plus 18 equals 47. So, sa edad natin ng 47, magiging 200,000 na po yung ating pera sa 4% interest. ba? Diba? Tapos, 47 plus 18, magdodoble na ulit siya. Kaya, ang edad natin noon ay 65 years old na, meron na tayong 400,000 pesos. Pwede na bang retirement money yan? So, kung pwede na yan sa inyo, di kung wala talaga ay eh, pwede na yan. Pero meron pa po kasing mas mataas na interest. Kung maglalagay naman tayo sa interest ng 8%, i-divide natin sa 72 every 9 years, do doble na siya. Mas mabilis kesa sa 4% na pinaglalagyan natin ng pera. Kung dun sa 8%, ganun din, 29 years old tayo naglagay, tapos meron kang 100,000, 29 plus 9 is equals to 38. 38 plus 9 is 47. 47 plus 9 is 56. 56 plus 9 is 65. So, idadagdag mo lang daw po yung uh, number of years para malaman mo kung kailan do doble yung pera mo. Kaya pag idad mo ng 65, meron kang 1.6 million. Kung sa 8% mo po inilagay, Paano naman po kung sa 12% natin ilalagay? Ayan, dito po sa IMG, malalaman natin kung ano yung mga facilities na nagbibigay ng 12%. Interest na yan. Ganon din po ang ating example. 29 years old po tayo. Nag-umpisang mag-ipon ng 100,000 pesos. So, 29 plus 6, 35, dodoble na siya. Doble agad siya. So, 35 plus 6, 41 and so on and so on at edad natin ng 65, mas malaki, 6.4 million pesos. Ganun po kabilis kung dun sa mas mataas na interest natin ilalagay ang ating pera. Ang pagkakaiba po ng 4% sa 9 uh, sa 4% at 8%, 4 times po siya na mas malaki. Kaya saan nyo po ba gustong maglagay? Doon sa 4% na, sa bibigyan ka lang ng 4% interest or doon sa 8% interest? Diba? Doon tayo sa mas malaki. Eh kung i-compare naman natin yung 4% na interest sa 12% interest. Sabi ko nga po sa inyo, dito sa IMG, malalaman ninyo kung ano yung mga facilities na nagbibigay ng 12% interest na yan. At 16 times po na mas malaki. So parang putal lang po nung 6.4 million, tipo ba? Yung pong 4% na pinaglalagyan niyo at ilalagay niyo sa 12% napakalaki po ng mawawala sa atin halos 6 million po. Ang pagyaman uh, daw po is dapat dahan-dahan. Kung tayo mag-iipon ng 1,000 pesos sa 4%, meron kang makukuha sa uh, five years na ginagawa mo yung kada 1,000 1,000 na monthly savings mo sa 4% interest, magkakaroon ka ng 66,520. Kung 8% naman yung pinaglagyan mo, meron ka ng 73,967. Kung sa 10%, may 78,000 ka mahigit. Pero kung sa 12%, mo inilagay ang iyong 1,000 pesos monthly na savings, sa 5 years po, meron kang 82,486. Sa 10 years meron kang 232,000 mahigit. Sa 13 years na ginagawa mo, meron ka na agad 375 at kung 30 years mo pong ginagawa 'yan na mag-ipon 1,000 pesos every month. Sa loob po ng 30 years meron kang 3.5 million pesos. Ganun po kaganda kung doon tayo sa uh, legal at doon po sa dahan-dahan nating ginagawa pero tuloy-tuloy magkakaroon po tayo ng uh, milyon pagdating ng 30 years po. Punta tayo sa Solid Financial Foundation. Pagdating daw po sa paggawa ng bahay, 'di ba, inuuna natin lagi is 'yung pundasyon. Uh, Hindi naman natin pwedeng unahin sa paggawa ng bahay ang bubong, 'di ba? So mag-uumpisa tayo sa pundasyon. Sa solid financial foundation natin, meron din tayong pundasyon. Ang tinatawag natin na pundasyon sa ating financial foundation is 'yung healthcare. So long term man po or short term, dapat po meron tayo niyan. Dahil sabi nga, the greatest wealth is our health. Tapos, ang second stage natin is yung life protection. Yung tinatawag natin na insurance or yung income replacement. Sabi nga nila, uh, kung kukuha ka ng life insurance is na totally yan para sa'yo. Para po yan sa iiwan mo. Hindi mo hindi ka kukuha niyan dahil sa mamamatay ka na. Kukuha ka niyan dahil meron pa pong mabubuhay kapag ikaw ay namatay na may magpapatuloy po ng buhay. So kung ikaw ang breadwinner ng iyong pamilya tapos ikaw ang naglalagay ng pagkain sa kanilang lamesa, isipin mo po kung ikaw ang mawala, sinong maglalagay ng pagkain sa lamesa nila? Di po ba? Pero kung tayo ay may life protection, yun po ang mabubuhay para magpatuloy ang kanilang uh, buhay. Ang kailangan po nating life protection is yung annual income times 10. So kung sumasahod ka ng 20,000 kada month, ita times mo yan ng 12 at ita times mo pa po sa 10. Ganun po kalaki yung kailangan natin na life protection. So kung meron ka man po ngayon na life protection, alamin mo kung kasya na po ba yan or sapat na. Dahil ang kailangan mo po is times 10 ng annual income mo. Para po tayo ay makapag-retired or para may peace of mind tayo sa ating iiwan. Tapos, death management. So iwasan po natin yung mga bad debts. Doon tayo sa good debts. Kasi sabi nga nila kakambal na natin ang utang. Pero kung hindi man talaga maiwasan, doon sana tayo sa good debts. I-manage po natin ang Tama. Huwag tayong mangungutang dahil lamang sa magbabakasyon sa Pilipinas dahil magpapakain ng buong barangay. Uuwi ng Pilipinas dahil magpapabongga. Mag mangungutang dahil merong i, i, i-bobonggang birthday ang anak, di ba? Kung gusto mong uh, magbongga ng handa, pag-ipunan mo, hindi yung idadaan natin sa utang kasi malulubog po talaga tayo. Yun po yung mga bad debts na tinatawag. I-eliminate po natin sila. Tapos emergency funds. Ang emergency fund po is... Dapat 3 to 6 months ng ating total income meron tayo sa bangko. Yaan po ang inilalagay sa bangko kasi para mabilis mabilis nating makuha pag may emergency. Kaya nga po emergency fund, 'di ba? Ang problema lang sa ating mga Pilipino, puro tayo emergency pero wala tayong fund, 'di ba? Mag-create po tayo ng emergency fund sa uh, bangko tapos yun po ang kunin natin kung sakaling ayan nga ba diba, nag-pandemic maraming nawalan ng trabaho so at least makaka-survive tayo kung kung mawawalan tayo ng trabaho mga 3 uh, to 6 months siguro makaka-apply na tayo pero kung ganyan nga na pandemic ba diba, dapat nagki-create tayo ng emergency fund ng nasa 1 year end up para at least nakaka-survive po tayo at hindi po tayo pupunta sa utang. And then, ang pinakabubong po natin is yung investment. So, kung may nakikita ka na makakabili ka ng share kay Jollibee, kay BDO, kay Miralco, so possible po yan dito sa IMG pero much better po na nabuo natin ng tama ang ating financial foundation dahil kung marami nga po tayong investment tapos wala po tayong healthcare, si dok lang po ang makikinabang ng investment mo. Dahil kahit po mababa ang merkado at kailangan mo ng pambayad sa ospital, pupusta po ako, i-withdraw mo po yan. O kung meron ka man pong ibang naipundar, bahay, sasakyan, lupa, baka po isanla mo yan o ibenta mo yan ng mas mababa pang halaga dahil kailangan mo ng pambayad sa ospital, dahil hindi ka po nag-create ng financial foundation mo, which is yung ating healthcare. Dapat po may goal tayo kapag nag-create nag tayo ng ating investment dahil kung ang ating financial foundation is yung weak or mahina meron po tayong worries or wala tayong peace of mind dahil dito sa IMG we move people to solid financial foundation yun pong merong peace of mind kung hindi naman po natin kaya na mag create ng financial foundation so i-increase natin ang ating cash flow. Dito po sa IMG, pwede nyo pong gawin ang business side para po magkaroon tayo ng uh, ma-increase natin ang ating cash flow. Dito, dahil dito po is hindi lang uh, investor ang pwede kang maging. Pwede ka rin pong maging isang entrepreneur. Order in priority po dapat. Umpisahan po natin sa pundasyon. Yan po ang increase cash flow. So ang income i minus natin yung uh, expenses. Yun po yung tinatawag natin na cash flow. Yung monthly income natin for example is 60,000. Uh, meron tayong gastusin na 68,000. So ang ating cash flow negative -8,000. So ganyan po kalimitan ang mga uh, Pilipino. Negative pa po sa cash flow. So paano natin i-increase ang ating cash flow? So, i-reduce natin po yung ating expenses. Bawasan natin yung ating mga gastusin. Live below our income. Huwag po tayong gagastos ng mas malaki pa sa ating sinasahod. The goal is to be rich, not to look rich. So, ang ganda nga ng porma mo. Mamahalin nga yung eyeglass mo. Ang ganda-ganda ng iyong blouse, ng iyong jeans, ng iyong sapatos. Pero, lubog ka naman sa utang. ba? Diba? So, sabi, the goal is to be rich, not to look rich. Ang isa pa, earn additional income. So i-increase natin yung ating cash flow, dagdagan natin yung ating kita. Gamitin po natin yung ating spare time para po magkaroon tayo ng extra income. So kung saan ka magaling, edi uh, kung magaling ka po na mag uh, mag uh, sales stock, edi gamitin mo po 'yun para mag uh, mag-sales na mga ibang uh, bagay. Tapos kung sakali naman po na magaling kang magluto ng cake o di gamitin mo yung spare time mo para mag ng para magluto ng cake, tapos yun yung gawin, gawin mong uh, additional income. Kung halimbawa may trabaho ka na 10 hours, tapos natutulog tayo ng 7 hours, 'di ba? May spare time pa naman tayo na 7 hours kasi lahat naman tayo is merong 24 hours a day. So the best available time to build uh, our wealth is in our spare time. Kung kayo po ay mag -e enroll sa IMG, meron po tayo niyang topic ng increased cash flow sa uh, workshop 1. Ma -ma Mapapag-aralan niyo po yan kapag po kayo ay nag enroll sa IMG. Punta na tayo sa number 4, yung X-curve concept. So tapos na tayo sa abundance formula. Number two, yung the power of compound interest. Natapos na rin natin yung solid financial foundation. Kaya punta tayo sa X-curve concept. So, uh, sound check po muna. Okay pa ba yung aking audio? Pahingi naman po ng thumbs up sa chat box. Loud and clear, ma'am. Okay, salamat po. Thank you. Okay, X-curve concept tayo. Yun pong nakikita ninyong blue line sa inyong screen. Yan po yung tinatawag natin na money line. Tapos yun pong red line, red line na nakikita ninyo, yan po yung ating responsibility line. So, di ba? Kaya palang hirap-hirap mag-ipon ano Meron pa palang pababa na linya. Kaya pala naging X. Meron pa palang responsibility line. Kaya ang hirap mag-pataas ng money line. Habang bata pa daw tayo, uh, mababa pa yung ating savings. Tapos ang taas-taas pa ng ating responsibility, ano ba yung mga responsibility natin? Yung food, shelter, clothing, education, health, at saka yung mga utang na yan. Responsibility po natin yan. Nabubuhay pa lang po tayo sa ating active income. Nagtatrabaho pa po tayo para sa pera. At habang uh, pagtanda po natin, sana yung ating responsibility mababa na. Tapos, mataas na yung ating savings. Yung food, shelter, clothing, education, at saka meron na rin sana tayong uh, health at saka medicine. Tapos malaya na rin sana tayo sa utang. Uh, i-mute ko lang po, Han, at nakaka-distract. Okay. Tapos sana po meron na tayong passive income or nagtatrabaho na yung pera para sa atin, di ba? Uh, pansinin natin, dun po sa life, palagi pong merong uh, dalawang if. ba? Diba? Pag in-spell natin ang life, merong if sa gitna. Kasi sa buhay po natin, merong two ifs yan. What if we die too soon? ba? Diba? Papano yung responsibility natin? Papano na yung savings natin? ba? Diba? Tsaka yung active income, nasa na? Kung tayo ay mapunta sa Die Too Soon, yung Food Shelter Clothing Education Health na yan. So, sino nang magpo-provide niyan? Dapat meron tayong life insurance. Yan po yung sagot para maprotektahan natin ang ating pamilya. Kaya nga sabi ko kanina, ang life insurance is yung income replacement. Kasi yan po yung papalit kung sakali man na mapunta tayo dun sa Die Too soon. At yung isang if, What if we live too long naman, di ba? Kung mabuhay naman tayo ng mahaba. Nakapapansin ninyo kapag magba birthday di ba, laging wish? Lord, bigyan mo pa po ako ng mahabang buhay. Paano naman nga kung bigyan tayo ni Lord ng mahabang buhay at wala naman tayong savings? Tapos ang taas pa ng mga responsibilities natin, di ba? Kahit matanda na, ang taas-taas pa ng responsibilities. Tapos... Uh, sana tayo kukuha ng ating pagkain, o, oh, di ba? So, ang sagot po dyan is yung investment at saka yung ating healthcare. Para po, may buhay na tayo dun sa uh, interest na lang, living on interest na lang po tayo. So, growing wealth through investment. Uh, in the Philippines, there are two ways to invest on stock market. May dalawa po tayong paraan, yung tinatawag natin na direct investing dito po sa IMG, meron tayong access sa stock online trading platform. Meron, din, na, meron na rin po tayong free investment guidance. Ang atin pong partner dyan ay yung MyTrade. Yan po ang direct investing. So, hindi na tayo lalabas. Meron na tayong benefits number 20 dito sa IMG. At ang isa po is yung indirect investing. Meron na rin po niyan dito sa IMG. Benefits number 19 natin yan. Exclusive to IMG member, lalo na may binipisyo tayo na 0% entry fee. Kung papasok kayo sa indirect investing or yung mutual fund na tinatawag, 0% na po tayo. Yung So, Atram, Piliquity, PILAM Asset Family Fund na tinatawag. Pag-usapan natin yung direct investing, kung paano uh, gumagana. Kung ikaw daw ay bumili ng share ni Jollibee noong March 18, 2020, ang per share pa lang po ni Jollibee is 92 pesos. Meron ka pong mabibili sa 10,000 na pera mo, may mabibili ka na 108 share. Kasi 92 pesos per share eh. So, i-divide mo yung 92, yung 10,000 sa 92 para makuha mo yung 108 shares. So, may nabili kang 108 shares. Tapos, noong November 5, 2020, tumaas na yung per share ni Jollibee sa 192 pesos. So, 192 times 108, meron ka ng 20,736 Magkano lang po yung puhunan mo? 10,000 pesos, de ba? So kumita ka na agad ng 10,000 6% sa loob lang ng 8 months. Kung bumili ka ng share ni Jollibee noon. Pero kung hindi ka bumili, so hindi tayo nakasakay, 'di ba? Sayang. Kaya nga sabi nila eh, uh, mas magandang mas maaga nag uumpisa 'di ba? Tsaka pag-aaralan natin 'yan, 'di ba? May guidance nga tayo dito sa uh, IMG. May benefits tayo dito. Partner natin ang MyTrade. Yan po 'yung direct stock market works. Punta tayo sa mutual fund or yung indirect na tinatawag. Paano nga ba gumana ang mutual funds? So, ganito po siya. So, yung pong mga pera ng mga investor, pagsasamasamahin po yan tapos dadalhin na sa isang fund house at merong i-appoint ia na fund manager. Yung fund manager po, i-invest niya yan sa mga securities like stock, bonds, gold, etc. Tapos yung generate po, ibabalik yan sa mga investor. So kung magkano yung share, kung ilan yung share mo, ganoon lang po karami yung tutubo sa iyo. Kaya mas maraming share, mas maraming tutubo. At ang kagandahan po nito, kung sa mutual fund tayo papasok, tax exemption na po siya. Tapos Professionally, fund management. So nabanggit ko kanina, merong i-appoint ia na fund manager. So kung hindi ka pa sanay magbasa ng mga technical analysis dun sa direct investing, so dito ka muna kay fund manager uh, magpaubaya kasi sila po yung mga sanay. Uh, parang parang ipapaubaya natin sa kanila kasi nga uh, mas bihasa sila. Tapos diversification kasi ang kagandahan sa mutual fund nakadiversify diversify po sila. Hindi lang po iisang kumpanya 'yung nabibili mo, hindi lang kay Jollibee, pwede pa rin pong uh, ilagay ng isang fund manager sa BDO, sa Miralco, sa uh, ABS-CBN, sa Globe. So Dina-diversify po nila yan. Para kung sakali man na malugi yung isa, meron pa pong siyam na tutubo. Nakadiversify po sa 10 companies ang mutual fund. Affordable din po siya kasi pwede kang mag-open ng 1,000 pesos at magdagdag ng 500 pesos. Safety kasi ang mutual fund po is highly regulated by the SEC or Security and Exchange Commission. Tapos liquidity. So, di ba kalimitan ang itatanong natin, kailan ko pwedeng i yan? So, ang uh, mutual fund po, anytime pwede mong i-withdraw. Pero lagi po namin itinuturo, wag nyo pong i-withdraw pag mababa po ang merkado. Kasi baka sabihin nyo nga po ay na-scam kayo. Pero ang mali lang naman po niyan is hindi natin inaral. ba? Diba? Aralin po natin kung kailan tayo pwedeng mag-withdraw. Uh, pero anytime po pwedeng i sa mutual fund. Liquidity po siya. Mutual fund are highly regulated by the Securities and Exchange Commission under the Investment Company Act and its rules. At ang SSS po ay nag-invest ng 3 billion pesos sa mutual fund. So kung ang SSS nga po is nagtiwala sa mutual fund, di ba tayo pa? At saka napakalaki ng tutubo sa SSS kasi 3 billion ang kanilang in-invest. Nag-i-invest po sila sa mga companies na yan. Ang risk po natin a three layer of protection, puprotektahan natin ang greatest asset of the family is uh, you protecting you, uh, the most important things in our life, family, protecting our money, debt and liabilities. Kaiser International Health Health Group. Bakit si Kaiser? Because Kaiser is the first company that offer long-term healthcare in the Philippines. So kung meron man pong nag-o-offer sa inyo ng mga healthcare, alamin niyo po kung long-term yan or short-term dahil si uh, si Kaiser po ang unang nag-offer ng long-term healthcare sa Pilipinas. So sino po si, uh, si Kaiser? HM po siya. Dali accredited with the Department of Health or DOH. Also accredited with the Philippines Insurance Commission uh, and registered with the Securities and Exchange Commission. So registered din po sa SEC ang Kaiser. Nag-establish po siya noong June 8, 2004 with a capital stock of 160 million pesos. So hindi po tayo mag-aalala na baka malugi kasi may stock po si Kaiser ng 160 million. Meron po tayong topic ng Kaiser, kung gusto nyo pong alamin ang Kaiser, meron po tayo niyan every Tuesday, 10pm din po. At saka ang kagandahan po nito, ang Kaiser po is long-term dahil meron na po siyang healthcare. Meron na rin po siyang life protection or yung insurance. At saka may investment na rin po ang Kaiser. Ganyan po kaganda si Kaiser. So kung gagawa tayo dun sa financial foundation na natakal ko kanina, imamanage na lang po natin ang emergency fund at saka imamanage na lang po natin ang ating utang at saka magkikreate na lang tayo ng emergency fund para mabuild natin ang tama yung financial foundation natin. Kung meron kang Kaiser. Ang Kaiser po ay 20 years kang may plan pero 7 years mo lang po siyang babayaran meron ka na rin, meron ka na lang 13 years na extended period or yung mag-aantay ka na lang at meron na rin po itong long term care So, pitong taon mo lang po siya na pinaghirapan, pitong taon mo po siyang inipon, pero pwede ka pa pong magkaroon ng Kaiser kahit 65 years old ka na po pataas. Ang ating pong ambasadres ng Kaiser ay si Ms. Sharon Cuneta. Sabi niya, kahit maputi na ang buhok mo, may Kaiser pa rin sa tabi mo. Dito sa Kaiser, pinaghirapan mong pera ay hindi masasayang. Ito ang ipon na walang tapon. So wala siyang tapon kasi magamit mo man, may fund kang nakalaan, hindi mo man magamit, magiging ipon mo lang po siya. Hindi mawawala ang iyong pera. How IMG can help you achieve your financial security? So ikaw, broker ka po ng investment, bilang isang member po ng IMG, hindi mo na po kailangan ng broker kung kukuha ka ng investment dahil ikaw po ang broker ng sarili mo. Sa ang IMG po, kapag naging member ka, para kang nag-member dun sa mga ano, SM Advantage Card, tapos sa mga uh, discount card ng Petron at saka doon sa Suki card ng Mercury Drug. So, 'di ba, pag nag uh, member tayo sa Advantage card ng SM, pagpasok natin sa SM, makaka-discount tayo kung ano man ang bilhin natin. So, ganun din po sa IMG. Pag tayo po ay nag-member sa IMG, madi-discount po natin kung ano man po 'yung mga uh, accredited company or mga financial uh, needs natin pag sa loob po ng company tayo kukuha kung tayo ay member. So, kung ikaw ay member, ikaw po yan, lahat po ng company na yan sa healthcare, life insurance, investment, real estate, general insurance, at allied financial services. So, lahat po yan is po pwede kang maka-discount. So, po pwede ka pong maging uh, agent ng sarili mo kasi nag-member ka lang po sa IMG. Sa IMG din po meron tayo ang top uh, membership benefits. So 48 top membership benefits po once na nag-member po kayo sa IMG. So hindi ko na po ito masyadong i-elaborate kasi medyo makakapos ako sa oras. Ang benefits po natin, unang-una makakapag-aral po tayo financial education po ang mabibenefits natin dito sa IMG dahil magkakaroon po kayo ng uh, e-book niyan, ng SBYF e-book na yan. Tapos meron na rin po tayong uh, workshop book. Uh, sabi ko nga kanina makakapag-workshop tayo. So meron po tayong five workshop na benefits natin, number three, four, five, six, seven. Magkakaroon tayo ng workshop Uh, para sa workshop 1 is yung matututunan natin yung debt management. Workshop 2 is yung pag-build ng strong financial foundation. Sa workshop 3 is yung pag-build ng building wealth asset accumulation. Sa number 4 naman natin is yung retirement planning. At sa number 5 is yung kung paano ninyo uh, mapapasok yung financial industry. Nasa workshop 5 po yan. Benefits number 8 natin, meron po tayong free financial check-up. Kung sa mga doktor, ang chine-check-up sa atin is yung katawan, dito naman po sa IMG, ipi-free financial check-up tayo ng mga financial educator. Ang iti-check-up po sa atin dyan is yung ating bulsa. Baka daw po may cancer na. Baka daw po naghihingalo na, ba? Diba? So malalaman natin kung ano dapat yung gamot kapag na-financial check-up po tayo. Merong benefits number 9 tayo na exclusive members price kung gusto natin na mag-exam bilang associate financial planner, partnership with registered financial planner, mas makakamura po tayo kung member tayo ni IMG. Sabi ko nga dito sa IMG, ibabaypas natin yung mga agent. So kung gusto mong mag-exam ng AFP, hindi mo na kailangan maghanap ng ahente. Mas makakamura ka pa. Tapos, meron ka kaagad automatic na personal accident insurance na 100,000. Agad-agad po yan, once nag-member ka, may 100,000 personal accident insurance ka po agad. Tapos, meron na rin po tayo ang Uh, fidelity, sa benefits number 11, dagdagan mo lang po ng 500 pesos yung iyong membership, makukover ka po ng 50,000 life insurance. Kung sa iba, nagma ka ng 4, 5 years or 7 years, dito po sa IMG, magmember ka lang, magbayad ka lang ng isang beses na 500 pesos, makukover ka na agad ng life insurance ng 50,000. Meron na rin po tayong vision care. May dalawang... Uh, frame po kayong libre. Kung sakaling nagsasalamin na kayo, uh, magpa-check up po kayo sa Delos Reyes Optical, libre na po. Tapos may libre po kayong dalawang eye frame. Tapos, may free gift. Siyempre, ang mga Pinoy mahirig sa regalo. Kapag nagmember kayo, may regalo si IMG na unlimited consultation para po sa mga member yan sa Kaiser Medical Center. Unlimited, ibig sabihin, kahit magpabalik-balik ka ng magpa-check up, libre po yan. Tapos benefits number 40 natin, makaka-discount din po tayo sa mga medical services para din po yan sa mga member. Doon naman po sa mga pamilya ng member, makaka-discount naman po siya sa mga Uh, services din. Yung immediate family po. So kung ikaw, pag nagpunta kayo at nagpa, ikaw na member, nagpa-check up ka sa Kaiser Medical, may kasama kang nanay, anak, asawa. So sila po, discounted sila kung gusto din nilang magpa-check up. Tapos benefits number 16 natin, automatic po investor ka dito sa IMG kasi kukunan po ng 1,000 pesos yung membership mo, ipapasok po yan sa Soldibo Strategic Growth Fund para po ibili ng share. So investor ka po kapag nag-member ka dito sa IMG. Benefits din natin na magkakaroon ka ng access sa Kaiser, may access ka sa Most 18, may access ka po sa mutual fund, sa My Trade at may access ka rin po sa Palawan kung tayo ay kung ang Palawan po ay magcha-charge ng 150, kung IMG transaction po is 20 pesos lang yung i-charge icha sa iyo. Ganun po kalaki yung na-save natin sa Palawan kung member po tayo ni IMG. May discount ka na rin po sa Save Your Money on Non-Life Insurance. Tapos sa SMDC Ayala Land DMCi, 'di ba? Sabi ko nga, i-bypass mo yung mga ahente dito kung member ka. Kaya kung gusto mong kumuha ng bahay sa SMDC, hindi mo na kailangan kumuha ng ahente. Ikaw po ang agent ng sarili mo. Yung masisave mo, yung ibabayad mo sa ahente, i-invest mo na lang po sa Soldibo. 'di ba? Makakabili ka pa ng share. Tapos A special discount sa Memorial Lots and Internment Package sa Heaven of Infinity. Kung gusto rin naman po natin kumuha ng uh, mga course. So sila po yung magiging mentor natin sa Benefits number 25, 26, 27, 28. Ayan po siya. Meron din po tayong services ng Everest. Kung member ka tapos kinailangan mo ng servisyo ng Everest. Ang Everest po is yung ano? Uh, kung sa birthday plan, kung sa birthday han my birthday planner, ito naman pong Everest is yung uh, memorial planner. Ayan, sila yung magbibigay sayo ng serbisyo, yung mag uh mag uh, anong tawag dito? Nang, yung mag ano ka na lang, magluluksa ka na lang. Sila na yung bahala sa uh, kabaong, sa bulaklak, sa kandila. So sila na yung bahala, Everest na yung bahala. Tapos Exclusive benefits number 30 natin yung asset preservation and services ng uh, APS partner with iMax. Tapos exclusive benefits number 31 is yung auto program. So kung gusto mong bumili ng sasakyan hassle-free ka na po kasi Uh, si IMG na yung bahalang mag-process tapos ang laki pa po ng madi discount mo. Uh, meron pong nag uh, pong member ng IMG na bumili ng sasakyan, umabot po ng nasa 150,000 pesos yung na-discount niya. Tapos hassle-free pa nga kasi si IMG na yung naglakad, sinabi lang niya yung gusto niyang uh, model ng sasakyan, yung gusto niyang kulay. Si IMG na po yung nakipagtawaran sa company. So, 'di ba? Ah uh, si Serbisyuhan talaga tayo ni IMG. Rewards, di ba? Ang tagal na natin nagtatrabaho sa ating mga employers, sa ating mga pabrika, pero ang tanong, nagkaroon ba tayo ng rewards? Maaring oo, pero after 10 years, after 20 years, di ba? Bibigyan tayo ng rewards. Pero dito po sa IMG, pumasok ka lang po sa financial industry, magkakaroon ka po ng rewards dahil magkakaroon ka ng sarili mong business, magiging isa ka pong financial educator tulad po ng ginagawa ko sarili mo po yung oras mo kasi pwede namang hindi mo gawin, pwede rin naman po kung kailan mo lang pong gustong gawin. Makakatulong ka na rin po sa pamilya mo, maa-achieve mo yung gusto mong income. At may sariling system na rin po dito, hindi mo na kailangan gumawa ng sariling system. At ang pinakamasarap, magiging debt-free po tayo. Kasi siyempre merong additional income kung papasok ka sa financial industry. Tapos, Exclusive benefits number 33 natin o di ba ang dami-dami ganyan talaga ka generous si IMG napakaraming benepisyo. Sabi ko nga kanina 48. So nasa number 33 tayo. Merong travel the world. So sinong gustong magpa-travel travel na lang, de ba? Ang sarap ng buhay kapag 'yung pa-travel travel ka na lang pero nag-i-income -e ka pa. Dito mo po 'yan mararanasan sa IMG ibibigay po ni IMG yung bakasyon ng libre sa'yo. I-achieve mo lang po yung mga promotion. Tapos meron tayo ng mga convention at saka yung mga cruise. So sa IMG ko lang din po na experience mag star cruise. Ang sarapong pong mag... Uh, maka-experience niyan. Yan po ay hindi ibibigay sa atin ng ating mga employer or company na pinagtatrabahuhan pero si IMG kaya po yung ibigay sa atin. World Class Recognition, so may recognize po tayo, mabibigyan tayo ng mga pins, watch, uh, rings, at saka sasakyan. Meron na rin pong free HMO kung mapupromote tayo ng MDs or SMDs. Marketing Director or Senior Marketing Director, meron na pong free HMO na ibinibigay ang IMG na pag pagamit po yan sa atin. Meron pa rin po tayo ang member support. So, magkakaroon ka po ng portal kapag naging member ka na. Benefits number 36. Ma-access mo na rin po yung dominating tools. May newsletters and emails. At meron ka magkakaroon ka po ng Neuracash. Ang Neuracash po is para siyang Gcash. Pwede nyo pong itransaksyon yung mga pay bills ninyo. ah uh, pwede po yung pasukan ni IMG ng iyong commission kung iniraran mo ang business side ni IMG. Tapos, meron ka na rin pong Visa card at saka makakasama ka sa mga exclusive events and runs and contests. Ito po ay ito pong benefits number 40, 41, 42 ay mami-benefits mo lang po kung ikaw ay international code. Kasi meron po tayong dalawang kaklase ng code. Isang uh, Philippine code or yung local code na tinatawag natin at saka yung international code. Kung nasan ka mang bansa, so ano man pong kunin mo is international code po ang tawag doon. Magkakaroon ka po ng benefits number 40, 41, and 42. Kasama ang number 43 hanggang 48. So ano yung number 43? accidental death benefits na 500,000. So, 'di ba? Dati kanina meron meron tayong benefits agad-agad pag nag-member ka, personal accident insurance na 100,000. Eh kung international code pa 'yung kunin mo, may dagdag ka pa na 500,000, burial benefits na 100,000, accidental medical reimbursement benefits na 100,000, act of terrorism na 600,000. Act of terrorism, ito naman po yung kung for example, ba diba, sa mga sa Saudi na uuso na uso noon yung mga pagbomba-bomba. So kung ang isang OFW is nadamay, meron na po agad siyang makiklaim ng Uh, 600,000 kasi papasok po siya dun sa act of terrorism unprovoked murder and assault at saka accidental disablement benefits ito naman pong accidental disablement benefits na to may kalaki pong presyo yung hinliliit hinlalaki, hintuturo uh, sing singan may mga presyo po yan kung sakali pong maputol yung kamay, braso, paa meron po yung mga presyo yan po ang benefits natin ng number 48 kung ikaw po ay international code. So, kung ikaw naman ay nasa ibang bansa, international code na po ang kunin mo. Kasi napakaraming taga-Pilipinas na gustong i-avail yung mga benefits na yan. Pero hindi po po pwede dahil pwede lang po yan sa mga nasa ibang bansa. IMG as the complete financial solution. IMG Future, a simply yet powerful do-it-yourself members portal to help you with your financial goals. Yan po ang makakatulong sa atin. So kapag nagkaroon po kayo ng uh, portal, ito po yung makikita ninyo. Yan po yung aking portal. So sa portal ko, meron na po akong Soldivo na para sa aking retirement. Meron na rin po akong life insurance ng Fidelity dahil nagbayad lang po ako ng 500 pesos. Meron na rin po akong servisyo ng Everest. Meron na po akong Manila Bankers na yun nga pong 100,000. Personal accident insurance ko. Meron na rin po akong eye protection dahil meron nga po akong makukuhang dalawang frame pag nagpa-check up ako sa De Los Reyes Optical. Property protection, 'yun pong personal wallet ko na Nura Cash, ba? Diba? Hindi ako naiinip sa sahod ng aking employer dahil every week po may pumapasok sa aking Nura Cash health services ng Kaiser. Meron na rin po akong utilize uh, na dominating sa aking nagagamitin ko sa aking IMG business. Tapos pwede na rin po akong maging broker. Gawa nga po pwede, gawa nga po nung, nung hindi ko na kailangan ng ahente pag kukuha ako ng uh, sasakyan ko. At saka yung pang long-term healthcare ko na sarili kong Kaiser. So hindi ko man yan magamit, so pwede kong gamitin pag tanda ko. So nandyan lang po siya, nakalaan po siya. Yaan po ang meron kapag ikaw ay nag-member sa IMG. Sa IMG, you can become your own money manager. Partial financial checkup, become a lifetime member, start building a solid financial foundation, invest in your long-term care. Yun nga pong kay So mag-invest po tayo dun sa long-term, wag po yung short-term lang. Tapos, protect your family. Meron po niyan tayo sa Fidelity or sa Imbelife at Most 18. Invest in Mutual fund. Ayan, kahit po pa isa-isang libo na tulad nga po ng turo ko kanina na gagawin natin in 5 years, in 10 years, in 15 years at abutin ng 30 years. So, pupwede tayong magkaroon ng peace of mind pag tayo ay nag-retire. Ayan, take action, secure your future now you will have an excuse not to save or invest. Ganyan talaga tayo mga Pinoy, marami lagi marami lagi tayong ano, apila. Ang dami nating excuses. Keso hindi kaya ng sweldo, keso ang dami pang gastusin, keso may pinag-aaral pa ako, o di ba? No matter what your excuse is, one thing is for sure, you will get old next year. Babata ka ba bukas? Di ba? Pag nag-birthday ka ba, pabata ka? No matter what your excuse is, your children will grow up and enter college. So eventually, you will you will be needing money to to fund their education. Gusto mo bang maging a working student ang iyong anak? So paghandaan natin, 'di ba? Alisin mo yung excuses mo. Take action tayo. No matter what your excuse is, soon enough you will retire and will stop making active income. Mapapagod po ang ating katawang lupa. Mawawalan po tayo ng trabaho. So, sana pagdating ng panahon na yon, may pera na pong nagtatrabaho para sa atin. You have to be prepared. Take action now. Diba, ang laki-laki. Namumula. Take action now. So, yung mga uh, first time pong nakarinig ngayon, so, balikan nyo po yung mga nag-invite sa inyo para may, kung may gusto man po kayong i-clarify. And then, Take action now. Now na po. Wag na pong ipagpabukas. I-encode na po yan, i-join na yan. The future is in your hands. de ba? If you want to be wealthy, do not expect other people do it for you. Do it yourself. So huwag mong iasa sa asawa mo, huwag mong iasa sa uh, ma sa mapapangasawa mo, huwag mong iasa sa gobyerno, huwag mong iasa sa anak mo. Do it yourself. Be your own money manager. Understand how money works make money work for you. Ayan na po. Thank you po. At maraming maraming salamat sa lahat po ng umaten. Kung meron pong question, pwede nyo pong isulat sa ating chat box or mag-unmute po tayo. Thank you po.